Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga agbalil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rod ti surat. Idi kalman laeng nga pakasalitaan ni pagayam ti nga Dennis. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tanaalukoy ko ni Alma nga nag-check-in kami iti hotel mano. Karugrugi laeng ti lasem para iti kursomi nga accountancy. Nagpadpada kami manong naming nga addan iti last semester iti fourth year college. No pa iti palang third year college kami nga addan relasyon mi. Iso na lang tanapaidam. Ngem gabota, maudin dito nga semestre, sagbay nga agturpos kami napaanugot ko isuna. Kaya da kami niti uneg, iti may nga siled, iti may nga hotel. Manong name, iti pala nga narapaap ko, nga matakikwakon ni Alma. Pagpaiso manong name, nga may liblibas kumet no kwa, nga agkan dikiti lips na, ngem nakigaw. Puro nakaw na halik. No, at igagamak no katakulap na dinapay kayat nga agbayag. Ngam gabo iti daytoy manon nemi na naawis ko mitlaengen nga adda kamin iti siled ti maysang hotel. Ket ikatay kon ti polo shirt ko manon nemi idinto ta isuna ket nakatugaw ti iking ti katre nga nakadumo. Naikat ko pa yun, ti pantalong ko, manon nimikit brief laengan tinabati. Napanak iti sango na, inigkamak ti timid na, sa ko impangato, ket nakita na mismo ti. Bastos ka, Dennis. Apay nga nakabrief ka laengan nga, si Mango kanyak. Una ta, kastan tumalot tong pal na. Kas makita mo, kas tuon iti ingar na. Kahit mo makita, o, deta ni. Oh, kayat. Aputan na jero pa na ng nagkaadayumit manong nimi di kitiramay mo. Inruwar ko pa yun nga mismo manong. Kat kastoon na yung ti uyong ti kubra. Panang lukok ko na. Napanggoy niya sa deg, itingiwat na manong nimi. Isubo mo na. Ha? Hey! Kunti makadagos manong nimi. Napanagit-kidit kinagat. Ano? Oh. Huy! Gunggunam no ko, bastos. Ako, at tatan ito una eh. Ikatay mo tarwata yun. Dennis, ang mga baybay anak to, saan? Agraduartan ton. Agraduartan ton, sa awanin ti problema. Laglagi pa yun. Nagkaroon gastos na tatangkin nanang ko. Katoripit siya. Alam. Siya akong tinangikat manong name itinupormen ako nam. Kat siya akong payan tinangiligtat iti brana kat nakita buah. Hapo? Nagmuyat. Nagitong mansanas manong name. Lingdan na pa lang. Sabon nga lingdan. Inuwalin ko titakyag na manong name kat ni. Nagparinto mga kinisangwanan na kit inamalakon ti may sa kadagiti mansanas na ko. Oh, Dennis, nasakit? Nagmaya ti sakit na. Oh, Dennis, Dennis, di nagtubaybaya na. Haan ka nga baybaya. Hinturon ko,
manon nemi kat napaidda isunan nga nakababa pa lang di kinisaka na itibabati kamo. Ngay sumaten tinarmin ko agundaw nga inikat ko ti palda na mami. Inikat ko pa yan pati panti na kitne. Inikat ko maten ti brief ko manon nemi kadagpadpada kami nga lamlam. Implastar ko ng paida iti kama manon nemi kalpasan na dahito yan. Kastawa na yung tinak panang romansa ken ko. Nakapapaot manong nemi ti panaglanang di kitipipig mi. Amo na matanabalsan da kitagek ko. Kabayatang naglips-lips to lips kami manon nemi mas masahyak da kitiduaman sanas iti baroko. Sa ako yung pababaan manon nemi da kitipipig ko iti tenged na Dennis, nakabarbara ka. Wen, bara ken bara. Nakabangmanglo ka, Alma. Nakalinlinis ti kutis mo, nagmayat na kagat-kagatan di. Dennis, Dennis, Sa ako pinagkarayaman manon nemi di may sangandakulap ko ket addan iti baba. Pagbasa-basan man sa anak lagi di marigatan gabot na talaga nga napatubog kon nga dinauras. Anak lagi di marigatan numampaya mo ka virgin so na manong nemi. Yung papapakpay ti ulok kadadda na tinagbaitan di kiti legs na agad daytan. Binagkat ko nga mismo ti dua gurong na tayong pangato na manong nemi kinawiwitan na ti taabagak kat ne. Abag sumutin na, ti pa nagsanapsap ko, nga nangigop iti digo manong nemi. Dennis, Dennis, tagimas gayam, Dennis, Ay, ka manong nemi, ngayon pangato kong ti ulok, kat ni sa etmanen iti barukong sa ako'y na malamanin, di kitibibig na sa ko inkalawat nagbaitan di kita legs na gamutan naka-ready ako. You get ready. Di mo una nasakit ka na. Gagangilak ka. Legs. Inggol pa matlat na mo nagsakit. Gagangit agdadamo. Inggol pek tamlias tagat saan ka marigat. Nayalpasan nila, binorak mo ti salsalmat batak na kristal. Nga bali, sanggat mo ba yan? Kaya nagpapas na tiragsak. Iso nga, Alma, Dennis, Dennis, Alma, Alma, Dennis, Alma, Dennis, Alma, Dennis, Alma, Dennis, Alma, Dennis, paano ko, Dennis? Sabat na, paano ko, Dennis? Uhin manong nemi nagsabat ka na. Saan ka kas ka rin dumamangmangin ka mabasbasak nga mamin ado ti babae sakbay ti lalaki? Uno saan kat lalakit umuna kat mautudi ti babae, mabitin ti babae. Nganda ka kina Alma manon nemi kat nagkuddan kami ko na. Nakapapaot ti panagkinayat kat mi. Nakasla nakapapaot manong nemi tirarik nami panakaitayok. Kaslawan sarday manong nemi saan agsardeng ti imas na. Nang naro na iniin ko kas dyan. Alma. Dennis to. Kastigayam, Dennis, timas no. Uray lang namin talo manon nemi nga inaramid mi. Tapaman nga nakaina na kami, alaman na yun. Yuk-yuk-uyuk manin, iniin manin. Laging gangas taon ay manin, di pa naggusod ko manon nemi. Paspasam ko na, paspasam. Dennis. Alma. Dennis, Alma. Dennis, Alma. Dennis, Alma. Dennis, Alma. Opo, na yun, tiba na mayak ti teamwork mi man. Hindi may kaduha gundahoy, naggadan kami man. Ken ore pa, hindi may katlo gundahoy man. Nagpatingkam lang, tinamin talo. Tanuad na ko mapala oras manong nemi talaga ipaminpat ko. Dennis,
ang mga nung baybayan na ito. Saan ka baybayan ko na kumit? Kasama pa ka mabaybayan ka na na pasama ka na ta. Maudin nga semestre na ito eh. Intun ka ano warad manen. O kita man, sikat tagsaludsod, intun ka ano manen. Nagmayat kami. Every week. Ha? Kadalawas. Sige. Basta dinakbaybayan, kadalawasin ta, maminsan ta, nagpapasti makalawa. Basta kumit na nagbasa siyempre, gabatan maudin nga semestre. Again gay, di malpasin di finals, manong nemi, at ay bagbaga na kanya. Ano ta? Masikuga ko. Masikugan? Huwag. Wala ka. Handumat pa yung madlaw, ito makapagturpusta. Agturpusta ka na ito nga taon, ito nga taon. Dito nga bulan din, di ba? Uwan. Kanito nga makapagturpusta. At aramidan ta. Siyempre, agsapol na trabaho na. Kasano na madlaw ito siyan ko. Di, iawid ka doon sa Jibalay. Kasano ti kasar. Kitagkasartan to, ano, ada kwartata. Agtrabaho ta pa lang, ha? Uno siya nagtrabaho, tagyang ka doon sa Jibalay. Tento no may pas ngayon mo ti anak ta, siyempre, agkasawatan to, no, adan to ornong tan. Pepeso, awan pagdanagam. Iso nga rin ng timing ta, tilas sem, tapno di kastagat, awan di problema. O at least, makapagturpos ta. Naudi nga ba nagkita mi iti kaaldawan di graduation. Kalbasan ti makalawas manong nemi nagrubwatan. Ay, papanam Alex? Itatang mo. Alex at na ako. Ay, Dennis ko na ko ba? Nadya-dadya nga ito kami tinakita kat. Alex at nagsurat ti manong nemi. Dito babat yan na. Dito yun niya agad ti kami na ya. Tagsasaro tinagan dita. Papalam, Alex, nagka-apply ti trabaho sa Manila. Tang? Ka pala sa Manila, kada doon ti mabali mo pag-applyan dito. Ada doon ti kundawi ko sa Manila. Sa danikasin ko nga Dani, nga mangisarek kanya. Ni Dani nga anak ni Kainsya. Insa ko na yun. Awan. Agad mayat man. Agad sa mga lalagip ka itong anak ko, ano ko nga. No, dan trabaho mo tamang ipawit ka may napiamit na maramay mamatan at ibambanog mo. Kuntang. Agtrabaho ka sa gurnong ka sa kanto ag-asawa. Mausamot pa girlfriend mo. Tatangmat. Parang kunayo ka niya. Awang girlfriend di gwapo akman. O nangam di mo matkaskaso hindi di babae na kahit mo makapagturpos. Nagpakata kang ginanang mo. Hampay nang. Data ni nanang. Ay! Nakarubot kan. Unang, nakon Manila, baga kada kayo. Kahit na siya, ko ta, at nakasinsin mo nga mang tulong kang kasumrek sa Manila. Alawain, susunod ka, tumutawag ka, pauit ka. Uwan na nga hundanag. Hindi, dito na tricycle nga pagluganak nga, itulod na ko sa terminal. Alawain, hindi, gananad ka anak ko, inadal mo o sarem. Uwan na, no problem. Saan ko ngayon pagpaghadara ito ay manong nemikin ni Alma? Takas na sa kayat kong haliklikan. Tsak pa ngamin nakasagana man. Samay-sama nung saan nakasyur. Baka no saan nga kami nagkatuluyan. Kasla, tsak pa kahit di may galot. May mesa pala girlfriend ko, iso na pa lang eh. May mesa pala mabait na ramanak. Alangan mo nga, iso akang kanayon latan, jak lang rumaman sa balit. Tawag kaniyak manong naming ang sanggong igas kaso. Naging ka, nga nakadano na kung dito Manila kat sinabat na ni Kasid Dari. Kasi, talagang gwapo lang ito kasinsing ko Bakang gata makatawan ng agtab-trabaho ka, ay muna na ka nag-graduate siya. Gagangin na ta, inaw na mag-gam siya kakasin. Ala, umayan. Duwa na dyan kaserak. Danto ka, duwa ko nagbayad.
No dalaki trabaho, kawan ipolobos ka nga rin agis tambay. Di sakti ka kaasig ang bayad, no awang kadwak ng bayad, no ipastambayin ka. Naginom kami manon na may idiada kami ni kasera na. Ano sama, dati basit lang ang kasera. Dududwatamat kasi ni. Adamat basit sa alas na, damay sa kwarto, kaya na paglutuan. Wala yun. Ano sama, mapansumakdot at bomba dyan, likod. Kunak ba lang no, awan ti bomba dito, awan ti jetmatic pump, adda. Rikat man no, bayadan pa, danom. No, dalaki di bomba na, pag-alaan ti libre di song. O rin no mainom at lada, hanga mainom. Kumatang tati purified. Kaya na, hantamat nga taman may busti makalaos ti maysa. Tuwa. Maysa, umanay ka na maysa eh. Nagadumatan. Pasari, pagtigos ko. Logo ka man. Purified water. Pagtigos mo. Kuryente ka. Nag-inot ka. Tapos tamarigatan kang bayad. Oh, ring-ring na cellphone mo. Di mo sumata na tayo. Daan din, ni Uncle. Ni Kasin. Ni Alma. Sino Alma? Girlfriend ko. Pinanawang. Una. Abi nga mo sumbatan. Di na amungar ang dak dito eh. Balikas lalibasak. Ang lalibasak mo yung magbagam. Masikog. Anya? Pinanawam? Liniklikam? Tsak pa yamin kaya ti may galot sa asin eh. Nag-asim karadadwar ko. Pagkatapos, gasawa kasigod. May mesa pala, babad na rabanak. Isupay lang. Gago. Gago ko ng panyak. Kinabi nga rin sinig ko guam. Basta, tsak pa nakasagana. Di ba gam, sungbatam, pagurayam. Sige, sungbata ka rin. Hello. Dennis. Nagadungan tawag ko keng ka. Do text ko. Ni mais nga text back mo. Di mo text backan. Napay. Adak dito Manila. Anya? Dito yung kagsabol trabaho. Adak kasinsing ko dito eh. Kat isang reknak. Kahit nangasawan, makastrike kakadagos trabaho. Kasano ka ro din. Titulag ta. Numamon tatanggin na lang ko masikukak. Ngawan ti manging kasar ka. Ano tinam na mga rabidan dalaman? Ano sampay lang ha? Ano sampay lang? Di ba ito nagtulagan ta katit kasarnak? Hangka pa lang maikasar. Yung ito nagtulagan ta isang pantak di balayo. Ta sa jayak, kabayat ang nagtrabaho ka kitag gurunong ta. Sa anak to ikasar no may pasagit anak ta? Kaslakas di amat lang ah. Ti lang saan nga napasamak kat awang kay di balay. Di ta ka pa lang balayo. Yan naman nga, may tatatanggan niya, dumamon din kasat ko. Kailaw-lawag mo keng kuhana ha. Katakwada. Ikasarkan to, ito no maipas nga iti anak ta, ito no, adan trabaho, ada maurnong ko ti pa nagtrabaho. Mawatan da katamat, na siyempre, karadradwar ta. Awan tinaramidan, manunay na Alma, kabuto talaga nga dinakmat mapagawin. Nangro naman nung name katrinugyakon tinagtrabaho. Gagangin mat lagi dati trabaho manong. Wen gagangilaan. Kamatlis at trabaho. Nakunada nga minimum wage. Agsweldo ak tikas jay. Nga inal daw. Kadalawas pa nung naming agsweldo kami. Siyempre, ireserbamin ako natin para silaw, para kasera, para danom. Ay, danom. Ang gaya danom ta. Alakam din na ti bomba. Ken, iti adamat na makabulang ko. Akit na, impasyar nagbatan naman. Yan kasinsin na Dani, napangkamat nag-mall, nag-restaurant, nagbuhay ti sine. Ngayon, tawag manong name ni Alma. 2 bulan ko dito yan, manong name, di tumawag ba ni Alma. Hello. Naibagakon ka na kiti parents ko. Ket? At anay madlawan? Upat nga bulan yun. Anya? 2 pa lang nga bulan ko dito ya. Ketuin. 2 bulan idag agraduar ta, hindi pa nagabagak.
Sa 2 bulan mo tan, di 4 ka bulan yan. Kananak ko na nag-parents mo. Pinagtalo da. Hanya? Kahit napanag ito'y balayo Adak ito'y balayo ta. Abata. Kasi ito na kumantinam na mga pamanak. Anak ko na nga naganak kanya. Tawagan na kanto Ngam siya ako natin mo nang timawag ka nang pakamo adda ako dito balayo. Kung ka mga tawag na nanang kintatang. Api nga pinastrig na ka. Gago, api ko man didak pastor kain. Ni nanang titinawagan. Hello nanang. Oh, siya kumakit tumawag ka. Siya lamasang ang itan. Imbagta si kan timawag. Ada dito ni Alma. Tao pati na buwan si Kugna. Nanang api pinastrig yo. Gago. Kasano ka pastor kan kata. Imbaga na nga putot mo. Diyan si Kugna. Nga pinagtalo na ginaganak kang kuha nakalpasagan na mo at kasasad na. Sana pa nga nakasagana. Anong orte kahit mo sa unita papanawin mo Pagsublihan nyo pala ida Kanang ba nga nakaroon ng pinagtalo na nga nilaksid da. Nagloko kan. Yung bas ko mga sikat mga ipagpakaasi. Nga again dito ito yung babae tapos anusan mi. Sakit iba ka mga sta nga nakamtaking baso api pinastrek mo. Uno pinastrek me, naggago kan. Apay, sino ko ka mga samong ayeten? Nanang sanak pa nakasagana. Ay, kano saan ka pa nakasana? Saan? Diagyan dito Anong nga ubaranan ta? Tumulong nga dito Kamayatan, kamay na pala tumulong. Kaya dito naganak, dito nga nganak. No kaya taang nga siyak, mga sikaso kang kuwala. Nga saan nga di mismo nga amana, uno inana. Aramidam nga may barok. Isumad lagaya. Nga nagpursiko ka daos ka na pandita Manila. Gapot ata kahit bulik-likan. Habay sa mong etan, hamon nag-etan. Aman nang iba't patig ko, ang ko na kung saan pa nakasagana. Nagkyan nila dito nakasaka doon, nagtulagan nyo. Ito na maipasagay natin anak yo. Kaya adan tumat-urnong mo, di agasawa kayo ton. Sige na. Ananusan nyo nga ron. Kasta Kasi abagam nga mangig ko, mangig me. Sige nga ron. Ananusan nyo nga ron. Nanya nga ron. Pinastrek yung mat. Pinasangbay yung mat. Gago. Haming pinasangbay no saan nga kapukin ka. Manong name balbalo nga tinawagak. Una siya kung timawag kini Alma. Hello. Nagsalita kaming kininanang. Nagananos ka nga dita. Ito na pa nagamit mo. Magawit ang tulad. Siyempre, kasi pulak ti kwartang pagpa-check up ko. Igatang ko to ti agas no adda ireseta ti doktor nga vitamina nga para kata kami nga ginang. Huwag ba yan nagpawitak? May patulog mo kinanang mo no siyak. Yan lang nagpapawitak mo't ka na nanang. Diretso ko ng gininanang at na mo yung pinsan. Sa ibagak to numano itadakin ka. Agananos ka ta. So, kinayat mo Ano kinayat mo? Nagtulagan ta. Alam mo, nagtulagan ta. Tumulong ka, no kabay lang pa lang tumulong. Hanggang igsad sa doon. No, at naman ipagpakita ka, magsala ka lang ta. Agananos ka, tanya nga ron. Aumat sa bali pa panam. Dennis, ang mga nunod sa bali ta. Nga niya. Ikasanunod sa bali nga karelasyon mo dita, kat masikugam. Diyos ko, laglagi mo ko ti karim kanya, at sugsug batam kanya, na akong problema. Basta subang petak to, ikasarkan to, ikarik, ipawitan ka. Di makadakas manong nemi, ada na kurso na daak nga katrabahuan mi. Siyempre, kailiw ko mata. Alangan mo't no, tulatan imak to susaran. Di ba? Iso da ito yung manong nemi ni Lily. Hi Lily. Hi. Taga-probinsya ka? Jezabela. Sika. Taga-Ilocos. Sumid lang. Nga niya. Agat saluyot ka. Sigawin. Sika nga rat agat mais. Hindi ko man mo. Abay. Mabaling ating awisan ka?
Libre laki di, pagkita ka saan? A dinner. Uy, halangit ka ti turo-turo temat class ng restaurant na. Di kayak. Bagong sweldo, apik ko mga di mo kaya. Wala saan yung ti restaurant. Kat restaurant, resto bar. May restaurant na may bar pa. At live band. At mabaling nga pag-inuman, pulutan. Matamaw ka siya. Ano na mo? Kaya mo? Sa di pa pananda? Kaya una, nasa cross na lang. Okay. Ano oras? Nasapo mo't launa yan, intan. Alas 8, kalkalingan na. Pagkitaan na karon, di mangibaga akit pangurayakin ka. Sige, orayin ka ha. Ang kagitin dyan, Dennis. No. Hitapay nga damok ti mangidit dito. Apa ko mang-indyan ka? Manong nemi dito'y nga naamuwak na game. Game ni Lily, manong. Yan tilaing nang uminom, manong. At ado pa iti mainom ng siya. At ado pa iti mapulutan ng siya. Nagastos ba? Iso di ko na nang order pa. Maudin ha? Hana? Maudin order mo. Amay, naginauna magastosa na. Ang dami pa pananta. Ang gastos ka pa So, di na ko mapapananta. Tabay, di na awisan siya di biglang liko. Ang dadama ka nga talaga, Dennis. Magagbabawi ka itang nga nangawis kanya. Nagastoak. Siyempre, damat pala kwartak. Agreklamo ako na awan. Sige nga rin. Rumartan nito Taintan ti biglang liko. Pikit din nga saan ko Talaga nga game na game, manong name ni Lily. Tada kami tinog ti kwarto, manong name so pa yung team mo na nga nang ikat, tigiti arwaten mo. Okay man. No, imalo, tiba magina manong name. Iso pa yan, titimulong kanyak nga nang ikat iterwatek. Ang tagal mo. Alisto mo. Pwede na ikatin terwatek manong name it. Nagparinto manginti sang wanak insak mo na. Talay nga mga dito nga babae. Dennis, ang laki. Wow. Ang laki, ang tigas. Sumong kaganda na kasta. Tigas. Binagkat ko manong name sa ko impaid na niti kama sakmatan si mublat nga nangan. Apo. Parang may nakasabsabaw manong name. Insarek ko ti dilak na ko. Nalawa. Uwan manong name nalawa. Saan nga virgin? Sa bagay. Saan nga virgin nga talaga nagaraw. Wild na wild So pa manong nemi ti mangidaramudom ti rupak ti ulok manong nemi tagaslasal nga mapnek iti panang sep-sep ko ken kuan. Kaslasa nga mapnek manong nemi ti dilak nga pinuyatak ngay. Kasla balungat pinuyatak. Dennis, nagbara. Ang galing mo. Pinagbalin mo matan ng plastic balon natin ko. Alaman ba? Sige. Puyita, pabusag. Umutot manong isong alislisyak. Iruar numit lang. Ibang-iba itong babae ito nga. Umutot manong na hindi mamagbagi na siyempre. Tapuyotak nga pagruwaran na ko man sa ngagsubli.
kuno. Manong name gamot tamayatin tirik nak. Siyempre imbiyat ko na tuya panakkalan nga kubra. Oh. Baglagi din ta panakkalan manong name pero saan? Baka awan mariknana. Sa kukit inyo kuyok inwalawal, indiin na diin. Oh, Dennis. Oh. Oh. Ang galing mo, Dennis. Mapanaon, Dennis. Oh. Ore na mildwa. Bidwanan manon nemi idibuang kumatentrik na. Oh, Dennis. Tsak malipatan na ito na rabi. Sabi ko mata kanayon nga rabi. Ha? Kawin. Kaya't mo glibinta? Umay ka dyan kaserat. At ang kaserat, magmemesa. Kaya nagabotadahan nga kalibin ko. Libre amin no kan. Ano libre amin no kan? Siyempre, sikat lalaki, sikat aggastos. Kita sweldo mga rod. Kita sweldo. Ibawit ko di probinsya. At masapol di kiti kakapsat ko eh. Ano ya? Uwan. So nga rin, agyaman natin dinteng katibiyag ko. Api ko na, awisan ka glibin ta. Ti sweldom. Para kada kiti masapsapol ta. Bayad ti kuryente. Danom. Karsera. Kanenta. O. Ti sweldok. Awan surok awang korang na. Ipawit ko di balay. Ikasyak nga rin. Tigit nga rin pagpawit ako di balay. Tada suportaraw? Wala. Sino? Tutulungan din kakapsat ko. Kituin. Basit mat lang. Ano nga basit lang? Di mo kahit di magilipin ka niya? Tsaka kahit panawan ni Dani, di kasinsing ko. Ano karulatan? Basta no, madaman ng kontak. Di sumanin ti pa nag-date. Kitap no saan ta manginaan, tapno saan ta nga good hotel, umahiklatan dyan kaseram. Kituin, di ta palagdan na. Wala nga magbigay at magastos Ano to kang gaas kat lalaki? Nagdan natan, naglibin na. Saan ko ang gastos amin na? Pagguduan ta. Pagguduan ta di kasera, kuryente, danom. Kaya nagudwata ti magat-gatang ti budget ta. Kung nakamalan, matulungan na. Hamad kaya. Basta kasi lang tangarot yun. No, at the time ta, at the kwarta, ti check-in ta. Tala mabawik. Hindi maamuan manong nemi ni kasing ko dani ti amin. Bas kung makatulong kang kada masapulam. Pagkastusa. Kasi, na, makaraos ka ng peso ngayon magastusan ka man. Agkasera kayo, aglibin kayo, kukamot amin ang gastos mo. Anak kaya mo. Ijay, wano dito eh. Dito ada kagudwam. Iso na lang tawan ti panakpakam. Baon kasi ano nga ba mo? Anak makilibin ko anak. Em no kayat na. No agawis kanya, di iso. Akin no sa agawis kan mailiw ka. Di karigata nga i-date. Ikastusan. Marot na gastos mo. Ito na minsan ba nag-date yo? Nagdakkel siya. Kituan. Kano ka na yung nakastan? Makornong ka karod? Makapauit ka jay? Probinsya? Laglagi pa ma. Manong nabulan di putot mo, dandanin ang anak. Ada ay gatang nan, wala nakapirpera, at tukwarta yung mo, para di anak mo, di putot mo. Tumad kami nga babae, no, pinyawid na kita, pag-gina, di balay. Pagtalikodam. Ay, kayat mo ni Lili ni Alma, daldalatakin ka. Napiyakin ni Lili, tasinsan na siguro nga itulok ng sikog. Panakpaklat basapol na. Kaya malibre. Ay po kasi hamo ko mapagtalikodan ti
Edad kang nga obligasyon. Kinatakrot deta. Saan nga umawat kinapudno. Huwag kasin. Nakasara ka tikas ka ni Lily. Takil man tapaggastusan. Di mo pala usarin ni Emma. Ng tagas-gastus ka. Sana kay manugot nga nag-live-in kami manunay ket kaputa awang pati kwartak nga nakasagana nga gastusak para ti panag-date ni. Saan kumat nga mawisin? Hindi mo siya tagawis man. Hello, di ka mailiw? Mailiwak nga mo pa'y kwartak. Kita, tapos awan ti problema di umay ka doon kasera. Napiyan to lang nga pagguduan ta na bill ka na ito yung dito yung bulan. Panagbabayad kami itong bigat eh. Di aggastos agad lang. Uri aggastos ka, nalakla ka. Di lang matulunganin, kaguduan na lang. Tapos sana ka marikatan. O sarang pati pagkasaraan ta. Unang pagkasaraan. Siyempre, o sarang ti kamak, o sarang ti pungan ko, o sarang ti ulas ko. May ito yun. Ito na no. Ito rabi, dito ka nga mga rabi. Ilutuang ka. O libre pa ba ka na? Tilang kadawak ka, dahil kagudwa, di bil ko ti kuryente ka danom. Awang ba ti kasera. Sige, umaya ka rin. Naalukoy nakmanong nemi ka mo tama iliwak siyempre. Edi sumang petak manong nemi, naka-short ti kumepkep, naka-sleeveless, ngagpaparangin manong nemi ti barukong. Oh, I miss you. Agori ka? Etan, paminsan tan, may salarikos. Gumanat ka? Agori ka pa eh. Tuturo ka? Uri kat umiyang gamad dito eh. Unang kahit ko kumahan eh. Agori ka, tuturo ka. Ginanakapay lang mo ta. Di mo kahit tuminom. At ginatang mo. Dito eh. So na lang at bilog. Gin. Api gin. Uminom ka gin? Isod na lang ka. Nanginaonin ng beer. Sa mesa, mabaig ka mabarte. Dito, yung maguduan na gin. Mayaten. Makamenos ka. Diba? Sa bagay. Sa aking gatangan ti barbecue. Tadamat agluto dito. Ano ba kayat mo? Uy, ta cellphone mo, griring. Sino dito? Ninanang ko. Nanang ko? Ninanang ko. Hello, Nang. Oh, kumusta ka, nanak? Baka lawas daw, pawitak to. Ni Alma. Tawagan mo lang. Diyan pinatawagan nito, matanda siguro. May, makabulan pa eh. Naganak-ton. Ito ka madlang di kwa. Nagkasagana madlang di kita kwa. Masapsapol yun. Papawitak mat. Baka mo kayo basit ang kukuha na. Sige nga ron. Tawagan mo ito isuna. Unang, bye. Saan ko tinatawagan man? Okay. Naging gawin ng nemi nga rin ti minom. Okay. Sakam nagpulutan, tikaga, paspasaklo. Saklat naman sweetheart. Ganun tamang kartabaro ko. Di ka gumana at nagmayat. Nagtakal niya. Manama. Nagmayat pag din dyan. Garaga, picture naman. Picture naman. Pisal. Oh, kiss naman. Oh. Laman pa. Sige. Oh. Tamat cellphone mo. Tamat cellphone ko. Sige. Ito kamera na. Ito. Di ba ito? Cellphone ko lang. Okay. Smile, kiss. Po. Sabay. Araw ko ba? Nag-sweeta ka niya. Sige tuloy tuminom. Sa tantumangan. Sa tantumapanin rugyan manintagkinaan.
Numin no magtijin manon nemi alisto ka mabartek. Ngadal-ngadalak mo tin manon nemi. Kating kanigahatak din ang panidyabanyo. Pitlang ha, sweetheart. Barbarin mo pag-aran direk na. Alisto ka nga mabartek. Ano ba naman inom ka nga inom. Tsaka mo no kasarot kapaot ko manong nemi itibanyo. Kalpasan na nagtaros kami niti lamisaan, nangan kami. Timalagip ko sa cellphone ko. Cellphone ko? Nalimatan siya sa salas. Baka tumawag na eh. Nagre-ring. Alala rin ka to, alam mo damdaman. Makaturo akong siya. Hantang mapag-one rounden, ng karigatak. Dapat lang ang mabaling na santa makapag-one round. Ada kami manong nemi ti unang ti kwarto kas una ti banang karkarab asan kanyak manong nemi ni Lily kereka kung aking ko alala. Talagang agoraya. Iyaot mo pala yung najay, bingay mo, iti danom, ken kuryente. Ano? Wala, 3,000. 3,000? Kuman, ikanak ti 3,000. I love you. May hati wallet kan? 1, 2, 3. Okay? Salamat, sweetheart. Rugyan na karon din. Sinot mo na kamangan. Mangantan nga dua. Nalalay nga kamangan no nakainumak mano. Tawang pulos pa nagamamak ko. At least nakaraos ididay di nga rabii manunay. Tanaggandan kami manunay kanilili. Kalpasan dedi manunay sa angkon nga naipidwa. Kapag nga tanabarte ka, inturog ko. Hindi makaringak manunay aldawan. Baglaki din ditang aldaw kat bakasyon man. Rimuara kiti sila. Lily? Ayan mo. Dati likod. Mabidlang. Tagidan ng mangan. Hingga hindi banyo tagdigos ka. Ada tuwalya dyan. Makamukha lang katatan. Sige. Hindi makadigos ak manong name nagre-ring sa cellphone ko. Nalipatak pa kiti cellphone ko. Usa rin. Ni Alma, ito ang tawag. Hello, sweetheart. Sweetheart, tarupam! Ano ko matapasok ka nga bagas na saom? Asin na ito eh. Kaduam tiladawan. Nga nagpasaklot kang ka. Nga bisbisiton na ka. Nagbimbinisito kayo. Ano nga da? Ore lang kadado nga picture. Ano takit mo sawan? Ha? Pasaktan na? Si kapay mismo ng isan kanyak? Nagkapuking nga pa ng isan mo natin yung picture? Saan na po doon ito? Ano ka saan na po doon? Posible nga saan nga sikat akin naramid. Wala na nakibiyang sa cellphone mo? Kalpasan na kat... Kasi doon ito kung babae nga paparang pa iti mansanas na. Naorila. Kasi no. Kahit nakadigasawan nga dahil nagisukatamong kanya. Ayop ka. Ano pa yung anak ako. Kung gusto pa diba ako nagtalko sa bali nga babae dita. Ayop ka. Anong name sa bali nga akin aramid ka na ito no saan nga ni Lily. Lily? Oh, sweetheart. Mahantan. Ano ito yung naramid mo? Naramid nga dyan. Apag nakibiyangan ti cellphone ko. Kadagati picture nga. Pinang picture mo kadata. Napamuinsan iti asawa. Kago. Asawam? Ada ka imbagam nga asawam. Asawak to tigunak. Kadagati Alma? Alma, ada di balay miso na. Kahit masikog. Ngororayan na ka. Inalilaw na. Imbagam nga onubiam.
Imbaga mga ang relasyon mo, imbaga mga awan ti pakay sa bitam, at damad gayam. Ano parang iparuk mo kanyak? Oo. Para usan? Nga mabigas na tinaramin mo, dapat lang. Tapno maamuan da dyan nga alma, nga lukluk ko misuna. Ano nga tinam na mami tanga? Kasi siyempre, handa ka na kayat. Nagtapay kayang putot mo, dandali pa kayo magana. Kahit mo sawan. Gabutasan na ko na kahit di alma. Awan sa bali pagtumpalak to sa angasi ka. Katuan, sweetheart. Agyan rito yun. Ti kwarta mo kwartak natin. Ti kwarta tanga doa. Hanggang papawit sa Chay Locos. Pagbanugam doa tanga mismo. Tapno da ipawit mo sa Isabela? Gago? Gaga. Unang mga. Tasikat gago. Naliluak. Kastugan di klase mga babae. Ditakan. Hoy! Agsubli ka! Nagsubli. Isubli mo kita taluri mong intod ko keng ka. Tila babawi ka, nagkarelasyon keng ka. Gold digger. Simang petak manong nemi di kasera mi kini Dani. Kini istoryak na basama. Di ka pailamin agnakam kasin. Agpaiso, kasapulam nga. Ada pangipagsaam ti aram mo ditoy. Nimpilya mo ta. Hindi pala damo ka talagang kahit nakan utan na dyan nga lili. Agasam, awisan na katapno. Ada kang agbayad at kitigastos na. Malibre isuna. Di ka na makadlawan. So nga ron nga napangkam dyan kaseranan ta. Tapnoy kami suna, tika gudwa di bil na. Tapi ako mamat no saan nakalino ko. Pinicture, nagpicture kayo. Pagkatapos insend na nagda-picture no, kini Alma. Nag-arod naman na makinak siya. Nakainuman kami ni Tayin. Nakainuman kami ni Tin. Dahil kami kat. Ay nayada Dennis Kasin. Agararamin ka di mo amulusutan. Sumreg ka at abot ka di mo amot sa pagruharam. Sino karat kayat mo ita? Ni Alma? Muna dyan nga Lili? Siyempre ni Alma. Maayos mo ba ita't problema? Kanya tanong naman yung aramidan ni Alma ita. Tawagak. Ibagang ngagawin akon. Tabay, kitwen, kabulan na. Ano, dapat di balayo ita ah. Baka nagtalawan. Masapol nga gawin ko. Tawag ka kitamat lang. Agriring din na sungbatan manong. Almasong batam, almasong batam. At ang 30 minutes katawag manong na imidya sungbatan na. Hello, Alma. Agawin dak. Masabol nga dak, kabayatan nga. Ianak mo ti anak ta. Awan akong sa Jabalayo. Anya, abang nagtalo ka. Talo ako na tao, matindi. Lalaki nga mangisagit kanya. Saan nga po nun na ita? Sikat kayat ko. Diyak kayat na dyan nga Lili. Masakit tinaramin mo. At dagto ito ang kururay, namang namnama. At dakamad kayam dito, ang sa baling ang babae tibiyag mo. Para usak lang. Kasi gagangat ti lalaki. Sikat ipatpatag ko. Kang runa nga sikat ti ina. Ti anak ko. Nung awang sa di balay, sa dinungan ti mo itan. Dakon dito balay. Inawat na ko natatangin ni nanang. Tapos siyempre, sino ko mga sikaso kanyak no saan nga ni nanang. Kasi ko na nanang mo. Nalabing binasmad lang no gawin ak dito. Tapno mismo nga ti inak. Ti kaduhak. Ng mga sikaso kanyak. Saan nga baling arod? Basta kalbasan dito'y maanak na sweldo. Agawin ak. Mga alak na bakasyon ko. Taorek sublik tumadlad to eh. No, malpas doon ti panagpaskay mo. Peso? No kayat mo. Ori simple lang. Ikasarakan. No adan makabulan ni baby, agkasartasan to mabunyagan ni Sona paggidanantan. Agpeso? Uwan. Tungpalan ta ko naman. Uwan. Sige nga ron. Hurayan ka. Baka mo ka natatangkin na nang detangin baga maragsakan na laki di. Hindi mahala ko di sweldo manong na may imasdag ni Lili kanya. Hi, Pogi. Bagong sweldo, no? Kinamapin na bagong sweldo.
Di ka pala mapnag di 3,000 hindi kuhin ka? Makakayat mo mag-date tamanin. O may kanya ka sira. Tapno malibreta. Iti hotel. Sakpay do batang ti Jean. Parte ka nakmanin sa nakalukwen. Agawin ako sa Diyo probinsya, Lili. Hanya? Hindi tayo ito nga bulan ng ganagan ni Alma. Apaman nga makaanan. Ikasar ko ni Sona. Paano naman ako? Saan ka mat kinayat kahit? Hala? Nagparausang ka lang. Oo, bastos. Nagpadpada tala. Pinagbagasan lang madlang. Gago? Di agawit kan? Pag ananong ako ma. Wala kasi, nagsublikan to pa'y. Sakto lang mo kasi, tawagan ka to lang, mas magarikan. Kaya mabayag kag bakasyon na at mangalat kasukat mo, makamarigatan nga ito na sumunag trabaho. Patasak ito sumunag trabaho sa dyan, probinsya. O, sige. Umanay mata na ito si Manong Abulan nga panagdan nata. Kan panakaramam mo kinilili. Alam mo, nagamit kan. Tarumbing laing nga sangon, responsibilidad mo, pare. Para bareng makaumayag to. Maatendarak to tikasaryo. Kan panagbunyag di anak mo. Nagtarusak naglang dito balay manon nemi kat kalpasan iti kabikatan na napanakon iti ayan ni Alma iti balay da. Itatang na manon nemi tinangilo ka trida. Sino ka? Sino masapol mo? Siyak ni Dennis tatang. Si Gagayang. Si Mampangitaklad Trebi, may kantang gusto ya pang napikat anak. Ala, dumanong ka. Alma, adan ni Dennis. Manong nemi nakatakdakil ti tiyan na nga si Mabat kanya kit naging narakop kami. Orila, nadugsol at buksit ko. Gamadadakil ti tiyan na. Pasarag sikal-sikalan, sweetheart. So nga nakastambayag latad to. Sa adan ni tatang, tayo just in case umapanan, tumawag nga dangos ng ambulansya. Orakat, sa kamari, sa orakat adakman. Hanggang panawan. Adak si Bayo na kayo nga gina. Imagam ka din kada tatangin nanang mo, di plano ta? Na niya, no adan doon makambulan ni baby, at kasartan doon, kalpasan na kat may gadan ti bunyan. Uy, nimbaga, dapat lang unanda. Kadagyaman na, Dennis, tamatong palmuot lang ti Karim. Agyaman na. Ini dumteng tirabi manon naming karigatan mi. Oresan na kumakayat, kasano kuma? Mayat, kasano? Nupakliban nak. Siyempre, ang dakal na pugsit ko. Palikodan ka. Ana? Nagburiri ka lang. Ana? Loko, baka matuklong na ulo ni baby. Saan? Hindi ka mailiw kanya. Sama na. Ang baka puksitan to. Ulo na ni baby. Pat-pat yung matsikaw. Pumanong name eh. Kapag iliw ko kayong kuwanak mo. Nakalalis to. Siyempre, aray. Uwapay garay ka. Gusto ko na pa nagsasirik na. Lagmayit gahim na palikod. Ito ang pagkaptak dito buksit mo. La, kagura na ka ni baby na matuknom. Mailiwagan ka. Dennis, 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 Alma. Apaguksot ko manong nemi di angalan agpasika. Like, apay, nagsikalan. Lagpong todo ni baby. Dinagsulbungan kami. Kakarot. Magaya ba kaon di ambulansya? Magaya ba kaon di ambulansya? Parbangon manong nemi nga rimuaren ti anak mi nga ni Melody. Babae manong nemi. Parbangon. Kitam kadlayan nga, rumuaren ka nabalimpay lang. Kapo siguro ti ilit itong galmay sa kata kami. Ken Alma.
Di bagyam yaman ang mi nemi kat sa nga narigatan ni Alma. Kat kasto ni ragsak bing ang kasawa, gawa ni ragsak na ginaganak ang kwa nagagamsat na gabata first nga apo ko da ni Melody. Edad na nito'y balahin di kita gina at damat tanda tatang kininanang manong nemi. Ay balayan, kahit mo ba ito makita ti apo ko mi Ay sasapo cute nga ubing, opo. Umunamot nga po kami dito, oy. Urida kayo balayan. Umunamot nga po kami. So nga nagasat nga po ko, kabuta. Ag pagsisinublatan ti nga iwanan. Idaddan makabulan na manon nemi, babayamit lang titulong. Siyempre, dagitiya at sa nga kabagyak at pa yung tulong manon nemi ni Dani. Kung mamakam to ka nung. Nagkalay sa kami. Simple lang kakalay sa manong. Simbaan mo't lang. Ngayon gagangin lang manong nemi. Kalpasan ti kasar, tinangkasar kata kami nga padi, sumit lang tinangbunyag kini Melody. At least manong nemi. Naiwakas min. Nalpasan manong nemi ti kasar, nalpas pa yung tibunyag. Siyempre, inyamit ko da kita agina sa Jabalay, manong nemi. Tanabing mo lang sa dyan nga pagkanami. Nagsapo lang ti trabaho, manong nemi dito lugar mi, kat kaasin na po Diyos sa anak ka narigatan at ang trabaho nga permanente. Iti agdama, manong nemi at dan junior ko. Nakalbastahan nga danak na pindas ka trabaho, manong nemi. Nakaurunong kami, inot mi nga pinatakderan, manong nemi, tipan nakatawid ko nga daga, o isag kapasit lang, o nagagangay lang nga balay. Basta tinasken kadadan bukod mi. Kat no, napindas tumat ti biyag mi, kat makaurnong kami, mabalimin tumat nga pa-extensionan kan na pa-finish dati balay mi. Ni Melody kini Junior, manon nemi tagdamayta nga anak mi pailaing Kenny Alma. Intultuloy ko ito nagtrabaho, irinto tati asawak manon nemi kat isumat ti mga asikaso ng mga iwan kadagituan anak mi. May sapay ka no? Usumat ti kunak. Tayo doon madan tong talo nga anak mi, palaygit tong ti asawak. Mabalin tumatan nga tumulong ti asawak nga sumrek iti trabaho. At agpadpada kami mat nga naggraduar manong. Trabaho ng tumat ati, torpos na. Dito nga ron ti pagkasalita, manong nemi kadagyaman naklauna iti anos mo nga nagibasa. At sabi ko matad damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga ti mga nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dadagyaman nga pagaya mo, Dennis.